Dito. Video mo ba yan? Wala yan, diretso lang yan. Live ba? Hindi. Oo, may YouTube channel yun eh. Ha? Journey. Journey sa pagyaman. Biyahe ng mga dos. Handa na tayo, baka magpunta pa ako dito. Post muna natin. Wari mo dito. Sunset from Pangasinan. Parang yun nasa Top Gear eh, no? Yung nalaro natin dati, no? Ganda ng taniman naman eh. Ganda ng taniman, ano? Dragon fruit yun, ano? Ang balaya? Ano yung mais, oh?
kalsada din eh. Oh. Pasagpagin mo. Ayos na. Islap na plaka na yun. Bakit alam niya monitor agad ang plaka? Oo, pag dumaan ka doon, i-click yun. Wala doon daw. Balonggaw na. Ano na tayo? Lampas na tayo Rosales ano? Hindi pa ano? Parang Balonggaw. Bilyasis pa ano? Tapos Rosales. Mingat sa mga Balonggaw. Susunod ulit. Carmen Villasis. 1 kilometer. Ano kayo? Namimiss kita eh. Ano Mongkada. Next exit. Carmen. Nasaan na kayo? Nasaan na ba kayo? Baba lang. Carmen. Rosales. Ano? Sa may... Rosales. Pangasinan pa. Oo nga. Kaya na. Nasaan ako eh? Tiplex nga pare. Sa Tiplex na ako eh. Sa Mongkada. Dinaanan ko na yung Carmen. Pinabaybay.